Good day, Mike. Si Kuya Rod. Oh, artista na naman. Good morning. Good morning mga katubero. Another day, another blessing na naman. At ngayon, papasok tayo sa trabaho. Time check pala. 4:30 ng madaling araw. Tara, samahan niyo ako sa aking workplace. Ito mga katubero, nandito na kami sa opisina. Kasama ko si Parang Dwight, Good morning. si Larry Boy, Hello, good morning. Josh. Say hi, Josh. Ngayon, mag-start na kami 6 o'clock. Tara, See you. on nyo kami. Subscribe. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ha. Kasama ko si Paring Noel. Hello, kamusta? Katubero. Good day, Mike. Si Kuya Rod. Oh, artista na naman. Good morning. Binisita lang namin sila dito. Dinaanan namin. Papuntang ano. Wala kayong shoutout? Shoutout sa mga taga Plenty River, lahat. Kay pangalan nito si Beans. Si Beans ng JB. Ito, nagano lang kami, dumaan lang kami mga katubero para magbanting lang ng konti. Copy. Kape. Iba kasi sila ng grupo mga katubero. Iba yung grupo namin. Mukhang may gusto sasabihin si Kuya Rod. Siguro, shoutout daw. Sabi mo na yung shoutout. Oh. Yung isang friend mo. Yung isang friend mo. Dali, hindi niya naman mapapanood Oo. yan. Wala lang ko. Shoutout daw. Sabi ni ni Rod, kay Dagul. Ng Plenty River. Nahihiya pa eh. Sige mga katubero, kita-kita na lang tayo sa workplace. Sa mga katubero, install tayo ng diesel heater. Yan yung nagpapainit sa loob ng caravan at pinapatakbo ng diesel engine. Maliit lang yan pero kayang ipainitan sa loob ng caravan.
dito. Ayan mga kabero, tapos na. Ito. Tsaka yun. Na. Tapos na sa taas, sa baba naman tayo mga katubero. Hello mga katubero, nasa bahay na. Ito ngayon, mamamalengke kami ulit. Friday, kasama si Bembem. Say hi! Hi! Tara, samahan nyo kami mga katubero. Tapos na ng work. Hey! Going na. Come on. Inside. Oo. Yay! Going na. Kami. Against the light kami. Yay! Naman namin ni mama. Naman kami. Yay! Kami. Play. Nampas lang. Sali na ako kay. Ha? Do you want? Hmm? Do you want? You wanna open it? Huh? You wanna open it? We're not finished yet. Hmm? Hmm? Open it. Hmm? You pay first, eh? Hmm? You pay first, yeah? Hmm? Hmm. Ano? Ano? Hey! Kami! Hi!
Wanna open it? Let's go na. Let's go na. No, wait. We'll open it. You open it. Dami yung kaibigan niya. Okay, give it to Dada. Give it to Dada. Wait lang, baby. Na mga katobero, kumakain na si Bembem. Yun na. Kumain na siya. Yummy. Yan mga katubero. Tingnan nyo si Bembem kumakain. Gutom siya. Sige kami. Hindi kami. Damit. Naging light kami. Noon. Semangat. Mama. Na tayo.
Oh, we are here na. Look at that. You want? Open it. No. Yan, nandito na po tayo sa bahay. At shoutout portion na po tayo. Bago po pala tayo tutungo dun sa shoutout portion. At pasensya na po, hindi natin natapos kanina. Hindi ko natapos kanina yung paggawa ko ng diesel heater. Dahil nga po tinawagan na ako dun sa ibang pwesto ko. Sa susunod lang po natin itutuloy o ipapakita yung paano mag-install ng diesel heater dun sa buong video ko. O kaya po pakipanood na lang po yung nakaraan video ko na nag-install ako sa diesel heater. Shoutout portion po tayo. Shoutout kay Gisame Cadena. Shoutout kay Noel Floresca. Shoutout kay Rodrigo Pil. Shoutout kay Larry Kayanan. At shoutout kay Paring Dwight. Tutungo naman po tayo sa mga vlogger. At Noipi Vlog, salamat sa laging suporta ng aking channel. Thank you so much. At kay Papa Joe Vlog, thank you rin. Thank you sa suporta. At The Galsim, pakisuporta na rin po. At taga New Zealand. At kay Rich Skyler Hyper Channel, pakisuporta na rin po. Sa mga na-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa pag-subscribe nyo. Hanggang dito na lang po yung video natin. Sa mga hindi pa po nang subscribe na po kayo please. At huwag nyo pong kakalimutan ni-click yung bell button para updated kayo lagi sa lahat ng darating na video ko. At hanggang sa muli po, maraming salamat ulit sa panonood. Sana nagustuhan niyo po yung video natin. At God bless, stay safe, and see you mate.